Bagong salta ng Tink Tarantulas TV Hoy! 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 Mga kosa, kumusta na? Ito na, yung pinangako ko sa inyo yung uh, bagong unboxing natin bagong saltang uh, alaga natin na uh, napakalupit Yan, buksan natin at pintahan natin kung ano yung itsura nito in order ko to mga ilang araw na nakakaraan ano so ngayon ko lang pina-deliver mga kosa kasi uh, yan, unfortunately lockdown na naman kami dito sa London kaya medyo pahinga na naman tayo sa trabaho eto tarantula na naman ang pagkakalibangan natin ito <laughs> so ayun mga kosa kung nafa-follow niyo yung Facebook page natin gumawa ako ng enclosure na posorial ito na yon, ito na yung SP na ilalagay natin yung uh, enclosure na DIY na ginawa natin na napakatikas mga kosa ito na yung SP na ilalagay natin sa pintahan natin para makita nyo mga kosa napakalupit nitong SP na to so ayun as usual mga kosa maganda pa rin ang packaging talaga ng seller dito sa UK nakita nyo naman ba? Diba? naka double box siya. malamig na kasi rito mga kosa uh, ayan yeah, may heat pack Tsaka maraming packing peanuts. Isa lang ang laman nito mga kosa, isa lang. Hindi naman tayo morder ng marami at uh, hindi na tayo basta-basta bumibili ngayon ng tarantula mga kosa. Namimili na tayo kasi lumalaki na, dumadami na yung alaga natin. So pinipili na lang natin yung SP na idinadagdag natin sa koleksyon natin. So ayun, ito na mga kosa ang Cyropagopeus Lividum, uh, common name Cobalt Blue. Uh, mapapansin nyo mga kosa nakalagay doon sa container Emerald. Kasi yung sabi ng seller, yung famous daw nitong uh, tarantula nito ay may mga green na may hue na green color. So kaya nilagyan nila ng emerald. Pero ang common name nito mga kosa is uh, cobalt blue. From Thailand to mga kosa, Thailand. Tingnan natin mga kosa kung may sign of life. Yun. Okay mga kosa, medyo gumalaw siya. nagawa warrior ako kasi baka ano eh, baka na-deads na eh. So, umpisahan na natin na uh, iset up yung enclosure natin, mga kosa. Ito, mga kosa, meron ako ditong kokupit uh, Pakikita ko sa inyo kung paano ko hahaluin yung substrate natin. Um, itong uh, topsoil. Tsaka, meron tayong uh, uh, vermiculite. Tapos, meron din tayong uh, uh, sphagnum moss, mga kosa. Uh, kaya ko siya hahaluan ng, uh, ng topsoil, mga kosa, para medyo uh, maging... Uh, dense yung a uh, gagawin nating uh, enclosure kasi nga fusorial to gaya lang natin siya gawaan ng ano ng baraw niya no so yan binasa muna natin mga kusa ng tubig pero hindi siya masyadong uh, yung uh, drench na drench at basang-basa mga kusa ano tama lang siya na uh, basa sa hipo hindi siya yung uh, masyadong uh, putik ano para pagka uh, isiniksik natin uh, magkakaroon siya ng forma at madali tayong makakapag-create uh, ng uh, burrow niya at saka isa pa mga kosa, importante rin kaya medyo basa siya, saka may topsoil mag-hold yung shape niya mga kosa, hindi siya magko-collapse so uh, parang protection na rin sa tarantula natin yun pagka nag-develop na yung burrow niya hindi magko-collapse yung borrow, so kaya meron topsoil kasi pagka kukupit lang at medyo basa yan, madali siya mag-collapse So yun, ready na yung uh, substrate natin mga kosa. isalin na natin dito sa enclosure. Uh, medyo mataas to mga kosa. No? Once again, uh, hindi pa tayo nakakagawa ng first time. Uh, actually, meron tayong isang posorial, yung uh, ornithoctonus orientalis natin na napanalo natin sa raffle. Pero uh, sling pa lang no? So, kaya nasa maliit na container, madali lang gumawa ng uh, enclosure. Pero ito mga kosa, adult female itong uh, kinuha natin. Kaya kailangan mataas yung uh, yan, mataas yung uh, substrate mga kosa dahil nga kailangan niya ng baro ano. Kaya kung mapapansin niyo mga kosa, hindi ko siya ni level yung uh, ground di level, ginawa ko siyang uh, uh, pa island ano para meron din konting dimension kasi nga hindi naman maganda pag uh, ano lang. Eh. Dito natin ilalagay mga kosa yung baro niya, yung pre-borrow ah uh, para diyan na siya magsisimula makikita natin. Ito yung tubo mga kosa, lalagay natin diyan sa corner para ba meron tayong uh, hulmahan no sisiksikin natin para may hulmahan tayo ayan no so diyan yung magiging baro niya mga kosa hopefully diyan siya magkawa ng borrow baro at diyan siya manirahan kaya ko lang diyan nilagay din sa corner para in case makikita rin natin siya once in a while kasi mga kosa once na nagbaro to bihirang bihira na lalabas pagka kumakain lang So ayun mga kosa nakita nyo no merong shape na at saka merong medyo siksik -sik siya ibig sabihin mga kosa, sa hindi siya magko-collapse -co ano protektado yung tarantula natin kaya importante rin na may topsoil para medyo uh, uh, medyo matibay yung substrate eto kargahan na natin ng mga konting design hindi natin masyadong aartehan mga kosa kasi nga fossorial naman to So, uh, ilalagay lang natin yung mga konting uh, fake plants para meron lang konting uh, itsura. At saka, pag lumabas siya, pag gusto niya magwebbing kasi mag-webbing din to mga kose. Yan ang mga gagamitin niya mga anchor points pagka nag-webbing siya dyan sa enclosure niya. Kaya, lagyan din natin siya ng mga fake, plant, fake plants para magkaroon din ng, yan, ng itsura. Siyempre, hindi naman maganda pagka plain lang na ganyan. Di ba? Ganda ng enclosure natin. Tapos, hindi natin lalagyan ng konting itsura, sayang lang, di ba? Kaya ayan, medyo konting fake plants lang around. Lalagyan din natin siya ng uh, sphagnum moss. Tsaka, yan, meron akong bato rito na maliit na kuha namin sa beach. Lagay din natin para meron konting karakter. Diba? Uh, at tsaka yung cork bark. Lagay din natin. Ito yung bato. Sabay, uh, cork bark. Ayan. Di ba? Mayroon siyang round shape, mayroong mga edges shape, may mga green, red, tsaka yung water dish, sphagnum moss, di ba? May karakter na ng konti mga kosa. Hindi siya patag ba o plain lang tingnan, ano? Ayan oh. Tingnan niyo. Ayan. So, ayan mga kosa, palagay ko ready na to, no? Pwede na natin ilagay yung tarantula natin. Kung mapapansin nyo, palagay ko okay na to. Masaya na ako dito sa enclosure na to, ano? Malaki rin ang natipid natin dito mga kosa. Actually, na-master nama ko na yung paggawa na itong enclosure na to eh. Talagang, ayan, uh, no. May linis na. Yung mga una kong gawa mga kosa, medyo may konting dumi, no. Ito, medyo malinis na yung pagkakagluko, yung pagkakagupit. Pagkakatabas ko ng, ayan, yung ibabaw. May magnet na rin mga kosa. Lalagyan natin ng magnet to. Naka-order na ako ng magnet, ano. Ayan, ayos siya mga kosa. So ito mga ko sa so, pinakipakita ko lang sa inyo, yo, inilawan ko yung barrow niya, no? So diyan siya magbabarrow. Hopefully, talagang perfect na perfect na tong uh, enclosure nito. Sayang wala akong leaf litter eh. Gusto ko sana lagyan ng leaf litter para mas mamimik yung forest, ano eh, talagang yung Southeast Asian forest eh, no? na mataas ang humidity. Kailangan nila ng mataas na humidity mga ko sa Anyway, uh, madali lang naman kumuha nun eh. Ito, final touches na tayo. Linisin lang natin para pag nilagay natin yung tarantula natin, magandang tingnan. Ta ready na tayong mag-transfer uh, mag ng tarantula. Okay, ito na. Ready na tayo mga kosa. By the way, disclaimer mga kosa, yung mga ganitong species is for advanced keeper lang. Mabilis mag-ganito, mag, -ganito, mag -bolto, mga kosa. At saka mayroon din tendency na atakihin kayo nito at kagating kayo. No? So, mga kosa, isip-isip din, research. Research on your own kung anong uh, species yung kukunin nyo para mapaghandaan nyo kung anong gagawin yung alaga at uh, husbandry dun sa tarancho lang kinuha nyo. Don't forget mga kosa, responsible tayo sa alaga natin. Ano? Kaya kailangan, research, research, research. Ayan na mga kosa. Medyo ano siya, ano? tiklop siya. Kasi mga kosa, nung hinipo ko yung ano, container, medyo malamig. Kasi nga malamig na dito sa UK, winter na. Ano? Pero buhay naman siya, kaya lang ito medyo ano lang to, stress lang to kasi nga malamig. Ayan, nakita niyo naman gumagalaw ba, ah, mga kosa? Ah, pakaganda oh. Tinde. Yung mga Thailand na SP mga kosa, similar yung uh, body structure nila no, iba-iba lang yung kulay. Parang pampabecho ano? sana. Mapapansin nyo yung iba, yung uh, yung uh, Ornithoctonus natin ganyan din. Kaya lang yung kulay oh. Ganda oh, cobalt blue. I'm not sure dun sa emerald na sinasabi nung seller ano dahil na meron daw uh, emerald color yung femur niya. Pag tinutukoy mo ng ilaw kasi naniningibabaw pa rin yung cobalt blue eh no. Meron din konting hue ng green pero ayan ang ganda mga kusa ano. Lupit. Ayan mga kusa. Pambihira tingnan niyo naman ang ganda oh. Parang ano lang ano, Natural na natural lang dating, ano, mga kosa. Oh. Ang ganda rin ng, ano, diskarte ko. Tama din talaga, mga kosa. Eh, no, talagang i-slant mo yung, ano, no, yung substrate. Kasi pag-flat, medyo masyadong di magandang tingnan, ano. Kaya kailangan naka-angle din yung, ano. Eh, yung, ano, picture niya close-up, mga kosa. Oh, napakalupit. Adult female to, mga kosa. Oh, lupit. Medyo uh, according sa research ko mga wasa, medyo tricky i-breed tong uh, SP kasi nga kailangan na aayon din sa panahon, Southeast Asian na uh, climate kaya mahirap din i-breed. But hopefully makapag-breed din tayo, malaman natin, subukan natin, 'di ba? Wala namang masama eh. Ayun na. Medyo mag adjust na siya sa enclosure niya. Hopefully mag -e explore siya, makita niya yung barrow niya. Ayan na, oh, napakalupit, ang ganda. Ayun. Maraming salamat mga kosa. At uh, hanggang dito na lang. At uh, yan. Ingat lagi sa inyo. Merry Christmas. Yung mga kosa ko dyan. Yung mga loyal kosa ko dyan. Alam nyo na kung sino kayo. Ingat-ingat lagi. At uh, next week, meron ulit tayong upload uh, yung rehousing ng uh, pampabetsos natin. Ayan. Napakaganda mga kosa. lupit. Oh. Okay. Approved. Uh, shoutout na sa mga kosa natin dyan. Ingat lagi mga kosa. Ha? Until next video. Okay.